Yeah, hi guys. Hi guys. Mag-update ko sa mong baby sa baby sa bird. Wait. Here. Check pa. Check. Wow. See, after 2 weeks, the birdie ko. Tagko na siya, tago sa sulod. Hi. O, tayo niya lang. Tago sila sa sulod. After 2 weeks. There. And on the other side, nana pa itlog. I don't know pila ka buok siya. So here, nana sila yung mga wings. Nana sila yung wings. You can see, nana sila yung wings. Before, di kasi makuha. See? Nana sila yung wings. Dua sila ka buok. Bubat kasi sila father eh. Tago sila ng ayo. Nara sa sulod, klaro na. Hello, baby bird, uy. See? Klaro na kayo. So, duha pa lang na siya. Hi! Ako duha mga samukan. Oy, samukan! Hanapog ka, kat-katabog ka. Hulog ka. Magsinim mo ka, Nay. Ngita nagsinim mo ang usa. Luwi kaya akong green, wapin siya baby. Tara ako duha. After 2 weeks nga akong pag-vlog, mani siya ang nagawas. Dagko na dyan siya, as in dagko na siya. Ano siya yung mga wings. Duha ka buo. White. Ang kaning white, may itlog na po siya. May itlog na. Doon. Hindi makita. So, anak lang sa guys. Ouch. Next na po na to, kanang mo fly na gyud sila. Kanang magawas na gyud sila fly.